mabagal ka. Grabe talaga. Magluto tayo ng kusinong tilapia. Ito yung mga sahog. Yan. Ito muna mga spices. Lagay dyan. Kapatis. Vegetable. Mahangin. Yan, kumukulo na. Dali lang naman baludong isda. Dali yan. Sahog. Ay ba, gulay. Saan na itong sili, pampabango mamaya. Asin-asin. Pwede nang ilagay yung talbos ng kamot. Mamaya na yan. Uy! Mga asom sa labas. Mag-aaway na naman. Wow! Ang daling maluto. Hindi nga 10 minutes eh. Sarap ng pananghalian. Kain na po tayo. Oh, nalalasap na. Amoy na ang sarap. Ayan. Ayan po. Sigarilyas with kamatis. Ayan o. Simpleng pananghalian sa barrio. Kain na ta. Sabaw. Konti lang sabaw. Yun. Sarap, diba? Sariwa yung mga vegetables na makukuha lang sa bakuran. Bibili na lang yung tilapia. Kain na ta! Thank you, Lord, for these foods.